Sunog na kable naman ng kuryente sa Mapandan nagdulot ng emergency power interruption. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nakaranas ng unscheduled o emergency power interruption ng buong bayan ng Mapandan at ilang bahagi ng Urdaneta City noong Lunes ng gabi dahil sa nasirang kable ng kuryente sa poblasyon sa Mapandan. Ayon sa ulat, nagsimula ang pagkawala ng kuryente bandang alas 9:30 ng gabi bunso ng pagpapalit ng damage cutout mula sa sunog sa nasabing lugar. Agad namang naibalik ang supply ng kuryente makalipas ang ilang minuto matapos ang isinagawang pagkukumpuni. Kabilang sa mga naapektuhan ng buong Mapandan at mga barangay ng Kalego, Katablan at San Jose Riverside sa Urdaneta City. Samantala, wala namang iniulat na iba pang pinsala kaugnay ng insidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.